Magandang araw sa iyo, Kuya Bari. Nais ko sanang ibahagi ang kwentong ito. Siya nga po pala, itago niyo na lang po ako sa pangalang Tomas. Ang kwentong ito ay nangyari sa aking kaibigan na itago na lang natin sa pangalang Pako. Nangyari ang karanasan niyang ito noong minsang pumunta siya sa kanyang kaibigan sa probinsya ng Capiz. Paring Pako, pista sa baryo namin sa susunod na Sabado. Sama ka ha? Wika ni Alvaro na kaibigan ni Pako. Sige pre, basta may inuman doon ha. Wika naman ni Pako. Napa-oo naman si Alvaro sa aking kaibigan at dahil doon ay natuwa naman si Pako. Noong mga panahong iyon ay sabik na sabik si Pako. Alam naman niya kasing walang masamang mangyayari sa kanya, lalo pa at may tangan siyang medalyon ng San Benitong ipinagkaloob sa kanya ng kanyang yumaong lolo. Malaki talaga ang utang na loob ko sa iyo. Ikaw lang ang pinagkakatiwalaan ko at kasangga. Wika ni Pako habang tinitingnan ang kanyang medalyon. Hinalikan niya iyon saka pinakiramdaman ang init noon. Gabayan mo lang ako palagi. Dumating ang araw ng Sabado at sinundo na nga ni Alvaro ang aking kaibigan sa kanilang bahay. Sakto namang nakapaghanda na si Pako kung kaya sumama na siya sa kanyang kaibigan. Habang sila ay bumabiyahe, hindi maiwasan ni Pako ang isipin baka may aswang sa baryo ni na Alvaro. At dahil doon ay napatanong siya rito para maklaro ang lahat. Alvaro, pare wala bang aswang sa inyong lugar? Tanong ng kaibigan ko. Napatitig ng matagal ang lalaki sa kanya at pagkatapos ay napatawa. Ano ka ba naman Pako? Sa tanda mong iyan naniniwala ka pa rin ba sa aswang? Hindi na nakasagot si Pako dahil sa winika ni Alvaro. Minabuti niyang tumingin na lang sa paligid at namangha siya sa kanyang mga nakikita. Makaraan ang ilang oras, nakarating sila sa probinsya ni Alvaro. Hindi pa rin nawawala ang pagkamangha ni Pako roon dahil sadyang napakaganda talaga ng lugar. Agad silang naghanap ng masasakyan patungo sa baryo ni na Alvaro. Noong nasa sakaya na sila ay naramdaman daw ni Pako na nag-iinit daw ang kanyang medalyon. Parang nakakapaso daw iyon kung kaya inilabas niya iyon sa kanyang damit. Noong mailabas niya iyon ay bigla na lamang daw may napansin ang kanyang kaibigan. Ang lalaking katabi ni na Alvaro ay parang hindi mapakali. Nag-iinit ang katawan noon at pinagpapawisan. Hanggang sa hindi na kinaya ng lalaking iyon at tuluyan na siyang umalis. Pre, kilala mo ba yung lalaking iyon? Tanong ni Pako kay Alvaro. Napailing naman ang kaibigan niya sa kanya at sinabing hindi niya iyon kilala at inakala niya rin daw na sasakay iyon. Iba kasi ang pakiramdam ko sa lalaking iyon. Napatitig ng matagal si Alvaro kay Pako na animoy inuusig ang aking kaibigan. Noong bumabiyahe na sila patungo sa baryo ni na Alvaro, nakaramdam ng kaba si Pako. Magkakalayo kasi ang mga bahay na kanilang nadadaanan at maraming mga matataas na talahib. Ang mas nagpakaba pa sa kanya noon ay noong makita niya ang paraan ng pagtitig ng mga tao sa kanila.
Ayon kasi kay Paco ay parang kakainin daw siya ng mga iyon. Makaraan ang humigit kumulang 1 oras na biyahe ay nakarating na sila sa baryo ni na Alvaro. Agad na makikitang kapistahan nga roon dahil sa mga banderitas na nakasabit sa mga puno. Mangilan-ngilan lang at magkakalayo ang mga bahay, subalit maraming mga tao ang naglalakad sa kalsada na animoy makikipista ang mga iyon. Noong makababa na sina Paco sa sinakyan nila ay pinagtitinginan kaagad sila ng mga tao. Ilang sandali pa ay may lumapit sa kanila na isang matandang babae. Tinitigan ng matagal ng nasabing matanda ang aking kaibigan, kung kaya binati na lamang iyon ni Paco. Paco, siya si Lola Diday, kapatid ng aking yumaong lola. Nagmano si Paco sa matanda at ipinakilala rin siya ni Alvaro sa matanda. Sige Alvaro, ikaw na ang bahala sa kaibigan mo ha, wika ni Lola Diday. Naglakad silang dalawa hanggang sa makarating sila sa isang bahay na gawa sa kahoy. Marami ang mga tao sa loob noon, kung kaya nag-alangan si Paco. Halika, sumama ka sa akin. Yan ang bahay namin pre, wika ni Alvaro. Kahit na nahihiyaman si Paco ay sumama na lang siya sa kanyang kaibigan. Pumasok nga sina Paco sa nasabing bahay. Ipinakilala siya sa pamilya ni na Alvaro at masaya namang siyang binati ng mga taong naroroon. Noong mga panahong ding iyon ay nagpasya silang kumain ng pananghalian. Anang Alvaro kasi, baka may darating pang bisita't baka lalong mahiya si Paco. Pagkatapos daw nilang kumain ay nagpasya si Alvaro na bumili ng maiinom na alak. Nais pa sanang sumama ni Paco sa kanya, ngunit sinabihan siya ni Alvaro na magpahinga na lang at mabilis lamang naman siya. Wala nang nagawa ang aking kaibigan kung hindi ang maiwan sa bahay ni na Alvaro. Noong wala na si Alvaro ay nakaramdam ng kakaiba si Paco. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Parang bumabalik sa bunganga niya ang kanyang mga kinain. Dahil doon ay nagpasya siyang mapadual. Napatingin pa nga ang ibang taong naroroon at tinanong kung ayos lang ba siya. Opo, ayos lang po ako. Baka lang po nasobrahan lang ako sa kain. Tugon ni Paco sa kanila. Agad na nagkaroon ng duda si Paco noong mga sandaling iyon. Naisip niyang baka aswang ang mga tao roon at hindi normal na karne ang handa ni na Alvaro. Kung normal na karne ito at hindi ito nakakalason, papayag ang San Benito na maipasok ko ito sa aking katawan. Saad ng aking kaibigan sa kanyang sarili. Makaraan ang ilang minuto ay dumating na si Alvaro na may daladalang isang kaha ng serbesa. Agad iyon naglabas ng mesa at bangko at pagkatapos ay kumuha na rin siya ng kanilang pupulutanin. Iisang baso lang din ang kanilang ginamit sa pag-iinom ng alak. Habang nag-iinuman ang dalawa ay panay ang kanilang biruan.
Walang ano-ano. Noon ay dumating ang isang kaibigan ni Alvaro kung kaya inimbitan niya na makipag-inuman ito sa kanila. Ayon kay Paco, noong mga sandaling iyon ay nakaramdam siya ng init sa kanyang medalyon. Madalas din niyang nakikita ang nakasulyap sa kanya ang kaibigan ni Alvaro. Gayunpaman ay isinawalang bahala niya iyon at minabuting makipagkwentuhan na lang. Noong medyo lasing na sina Paco, napatitig siya sa kaibigan ni Alvaro. Mabalasik ang mga titig nito sa kanya at parang may masamang binabalak. Inakala ng nasabing lalaki na baka lasing na ang aking kaibigan. Nagulat na lamang si Paco noong biglang isinawsaw ng nasabing lalaki ang daliri nito sa alak na nasa baso at pagkatapos ay ibinigay iyon sa kanya. Ayaw sanang inumin ni Paco iyon, subalit nahiya siya sa dalawa niyang kainuman kung kaya nagpasya siyang inumin na lamang iyon. Makailang beses daw na nahuli niyang isinasawsaw ng lalaki ang daliri nito sa baso. Noon lamang niya naisip na baka nilalason siya ng lalaki. Kaibigan, nagkakamali ka dahil hindi iyan tatalab sa akin. Wika ni Paco sa kanyang sarili. Mas lalo pang uminit ang kanyang medalyon at parang hinahagod ang lalamunan noon. Alam niyang nililinis ng nasabing anting-anting ang lasong ibinigay sa kanya ng lalaki. Walang ano-ano ay nakaramdam ng parang masusuka si Paco kung kaya dali-dali siyang tumayo at pagkatapos ay napayuko upang magsuka. Noong nasusuka si Paco ay napalingon siya sa kanilang mesa. Nakita niyang masayang nag-uusap ang dalawang kainuman niya. Agad siyang nagkaroon ng hinala na baka magkasabwat ang dalawa kung kaya nagsalita siya sa kanyang sarili. Isa ka pa ring ahas, Alvaro. Akala mo ba ay may mangyayaring masama sa akin dahil sa pinaggagawa ninyo? Saad ni Paco. Noong makabalik siya sa kanilang mesa ay umastang walang nangyayari sa kanya. Nakisabay siya sa tawanan ng dalawa. Ang akala ng kaibigan ni Alvaro ay hindi nagmamatsyag si Paco. Noong tinagayan na siya ni Paco ay huling-huli sa akto ng aking kaibigan ang kanyang ginagawa. Ano yan? Teka muna, balak mo ba akong lasunin? Kasi ilang beses na kitang nahuhuling isinasawsaw mo ang daliri mo dyan sa alak ha. Saad ni Paco. Natigilan naman ang lalaki at pagkatapos ay napatitig kay Alvaro. Ikaw, Alvaro, akala ko magkaibigan tayo pre. Bakit mo naman ginagawa ito sa akin? Hindi naman nakaimik ang lalaki. Nagkunwari pa iyong inaantok. Ano ba ang makukuha mo kung malalason mo ako? Akala mo ba ay tatalab yan sa akin? Kusa lang yang lalabas at hindi ako malalason. Seryosong wika ni Paco. Nagulat na lamang siya noong tumayo ang lalaki. Pagkatapos ay nagsalita. Bakit? Matapang ka ba? Kung gusto mo, suntukan na lang tayo eh. Dahil sa winikang iyon ng lalaki, ay nagwika ng orasyon si Paco. Agad na tumiklop ang lalaking kaharap niya at parang napahiya. Humingi iyon ng tawad kay Paco at pagkatapos ay biglang umalis na.
Si Alvaro naman daw ay nagkunwari pa ring inaantok hanggang sa nagtulog-tulugan na lang ito. Dahil doon ay dali-daling umalis si Paco sa lugar na iyon. Sakto namang may motorsiklong napadaan sa kalsada. Nakiusap siyang makiangkas hanggang sa bayan at hindi naman siya nabigo. Nakauwi ng ligtas ang aking kaibigan, ngunit nananatiling palaisipan sa kanya kung ano ang motibo ng dalawa niyang kainuman kung bakit balak nila siyang lasunin. Magmula rin noong mangyari iyon ay hindi na niya nakita pa si Alvaro. Naisip ni Paco na baka nahiya iyon dahil sa kanyang ginawa sa kanyang kaibigan. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Maraming salamat po, Kuya Barry. Paki-shoutout na po ang pamilya De Leon. Gumagalang, Tomas. Isang magandang araw po sa inyo, Kuya Barry. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Joel. Itong kwentong ito ay nangyari noong minsan akong nakipagsapalaran na magtrabaho sa daungan ng barko dito sa Kabisayaan noong dekada 80. Mabuti na lang noon at nakapasok ako bilang taga-ikib ng tubig at tagahugas ng pinggan sa isang kainang naroroon. Halos araw-araw ay marami ang aming mga customer kung kaya ako'y abalang-abala kapag ganoon. Kasama ko ang aking mga kasamahang sina Rosita at Alex sa kainang iyon. May mga pagkakataong salitan kami ng trabaho, lalo na kaming dalawa ni Alex kapag wala si Rosita. Isang beses pa nga noon, natsyempohang wala si Rosita dahil may importanteng lakad ito. Dalawa lamang kami ni Alex ng araw na iyon kung kaya medyo nahirapan kaming dalawa, lalo na at napakaraming tao. Dahil panay rin ang tawag ng aming amo kay Alex, ay ako ang naiiwan sa kusina upang tingnan ang niluluto nitong mga putahe. Nag-iisa lang ako sa kusina ng kainan ng mga sandaling iyon. Sa loob ng ilang buwang pagtatrabaho ko noon ay mayroong mga bagay na ipinagbabawal ng aming amo na sinusunod ko naman. Subalit, minsan ay may pagkakataong nais kong alamin ang tungkol sa mga ipinagbabawal niya, lalong-lalo na ang tungkol sa isang silid sa kainang iyon na hinding-hindi namin pwedeng galawin. Ano kaya kung isang beses lang ay suwayin ko kaya ang aking amo? Bulong ko sa aking sarili at dahan-dahang naglalakad patungo sa silid na iyon. Malapit na sana ako noon nang marinig ko ang boses ni Alex sa aking likuran. "Uy, Joel, saan ka pupunta? Walang magbabantay rito sa niluluto ko, ha?" Wika niya. "Wala naman, pre. Sige, babalik na lang ako dyan." Iyon na lamang ang naging tugon ko at bumalik ako upang bantayan ang mga putahing niluluto niya. Itinuon ko na lang ang aking atensyon sa pagbabantay at hindi na muna inisip pa ang bagay na iyon. Maya-maya pa ay pumasok muli si Alex sa kusina. "Pre, tapos na ako roon sa labas. Sige na, at ako na muna rito." "Pre, ikaw na muna ang magsilbi doon sa suki ni amo, ha?" Saad niya. Tumango na lang ako at iniwan ko na siya. Dumiretso naman ako kina Jasper na siyang tinutukoy ni Joel. Ang grupo kasi niya ang suki ng aming amo sa kainang iyon. Magandang araw, boss. Dating order pa rin ba?"
Nakangiting tanong ko sa kanila. Tanging pagtango lang ang naitugon nila sa akin kung kaya kinuha ko na ang pagkain na madalas nilang ino-order. Hindi ko naman maintindihan noon kung bakit sa araw-araw ay iisang putahe lang ang niluluto nila. Marahil ay masarap iyon dahil ayon sa kanila ay specialty daw iyon ng aming amo kung kaya nasasarapan sila dito. Sobrang sarap daw kasi ng pagkakaluto nito, dahilan para ito ay balik-balikan nila. Subalit, ang ipinagtataka ko lang noon ay kung bakit sa kanila lamang ibinebenta ang pagkaing iyon at hindi pwede sa iba. Para iwas naman sa gulo, hindi ko na inalam yun kahit na minsan ay gustong-gusto ko ring malaman at matikman kung masarap nga ba ito. Nang matapos ako sa pagsilbi kina Jasper ay pumasok ako sa kusina. Naabutan ko naman si Alex na natutulala habang nakatingin sa silid na hindi pa namin napapasok. Pare, ano kaya ang laman ng silid na iyan? At bakit takam-taka ko ba't hindi tayo pwedeng makapasok dyan? Tanong niya sa akin. Napakibit-balikat naman ako bilang tugon sa kanya dahil maging ako man ay hindi rin alam kung ano ang laman ng silid na iyon. Napatingin naman siya sa akin. Hindi ko alam, ngunit tila nakikita ko sa mga mata niya na tulad ko ay nais ring malaman ang kasagutan. Paano kaya kung alamin natin sa susunod kapag may pagkakataon tayo? Noon pa man malaking kuryosidad na talaga ang naidudulot ng silid na iyan sa akin, pare ko. Dagdag pa niya na sinang-ayunan ko naman. Nagpalinga-linga pa kami sa aming paligid dahil baka may makarinig ng aming naging usapan at isumbong kami sa aming amo. Yun nga po, Kuya Barry, nagpatuloy lang ako sa aking pagtatrabaho sa kainang iyon. Wala na rin naman akong ibang napansin maliban nga sa silid na iyon at sa putaheng halos araw-araw ino-order ng grupo ni na Jasper. Rosita, hindi ka ba nagtataka kung bakit hindi tayo pinapapasok dyan sa silid na yan? Tanong ko sabay turo sa silid na tinutukoy ko. Oy, wag mong balakin pa yan ha, Joel. Kung ayaw mong mapahama ka, isa pa, kung ako sa iyo, mag-iingat ka sa grupo nila Jasper. Hindi mo sila kilala. Dagdag na wika pa ni Rosita. Sakto namang pumasok si Alex at narinig niya ang sinabi ni Rosie, kung kaya agad siyang nagtanong kung bakit. Noong una ay nagdadalawang isip pa na sumagot si Rosita, ngunit kalaunan ay hindi na niya napigilan pa ang kanyang sarili at nagkwento siya sa amin ni Alex. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo, kasundo. Isang pindot lang ito, kasundo, sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin, kasundo, upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Ayon kay Rosita, isang beses daw ay may pagkakataong nasaksihan siyang hindi maganda. Panay pa ang lingon niya habang sinasabi ang mga bagay na iyon. Hindi pa sana niya itutuloy ang kanyang pagkukwento dahil baka hinahanap na kami ng aming amo, ngunit sinabi ni Alex na wala pa namang tao sa labas kaya may oras pa siyang magkwento sa amin. Dahil doon ay nagsimula na siya sa kanyang pagsasalita. O ito sa atin lang to.
Huwag kayong maingay ha. Karne. Iyan ang laman ng silid na iyan. Hindi yan karne ng baboy o baka ha, kung hindi karne ng tao. Wika niya habang nakikitaan ng takot ang kanyang mga mata. Sina Jasper, sila ang bumibili ng mga karning iyon sa ating amo. Ang putahing madalas nilang kainin dito, yun, luto iyon sa karne ng tao. Mga aswang sila. Nanginginig na wika ni Rosita. Natahimik naman kami ni Alex dahil sa aming nalaman. Hindi kami makapaniwala sa sinabi ni Rosita sa amin. Ilang sandali pa ay nagpa siya nang umalis si Rosita dahil baka mahuli pa kaming nagkwekwentuhan tungkol sa silid na iyon. Bago siya tuluyang lumabas ng kusina ay nagsalita pa siya. Basta, huwag niyo nang ituloy kung anuman ang binabalak niyo kung ayaw niyong mapahama kayo. Basta, binabalaan ko na kayo ha. Babala niya sa amin at tuluyang iniwan na kami. Nagkatinginan naman kaming dalawa ni Alex dahil doon. Ilang minuto rin kaming hindi nakapagsalita hanggang sa siya na mismo ang bumasag ng katahimikang namutawi sa amin. Pare, tuloy pa rin tayo sa plano ha. Nais kong malaman kung totoo ang sinasabi niyang si Rosita. Wika ni Alex. Tanging pagtango na lang ang aking naitugon sa kanya. Nang gabing iyon, nagpasya kami ni Alex na isagawa ang aming plano. Pagkaalis ng aming amo ay iniwan namin ang aming mga ginagawa. Napatingin sa amin si Rosita na animoy nagbabanta ang kanyang mga titig, ngunit hindi kami nagpapigil. Napadaan pa nga ako sa kanya at binulungan siyang huwag mag-alala sa amin ni Alex. Pumasok kaming dalawa ni Alex sa kusina. Tinungo kaagad namin ang silid na iyon. Gamit ang susing kinuha nito sa lalagyan ng aming amo ay dahan-dahan naming binuksan ang silid na iyon. Napatakip kami kaagad ng aming mga ilong nang tumambad sa amin ang masangsang na amoy. Pumasok kami ni Alex at isa-isang tiningnan ang bagay na naroroon. Nalaki ang mga mata namin ni Alex nang may makita kaming mga putol-putol na katawan ng mga tao. Nakaramdam din ako na tila masusuka na ako kung kaya lumabas ako sa silid na iyon. Nakasunod naman sa akin si Alex. Walang hiya. Tama nga si Rosita. Hindi nga siya nagsisinungaling. Wika ni Alex. Dahil doon ay inayos namin ang aming mga sarili at lumabas na ng kusina. Nakita kami ni Rosita at kaagad na nilapitan. Ibalik mo na ang susing kinuha mo. Pabalik na siya at kapag nalaman niyang wala ang susi roon, patay tayong tatlo. Wika niya kung kaya dali-daling ibinalik ni Alex ang susi. Ilang minuto lang bago na ibalik ni Alex ang susi ay dumating ang aming amo. Nakangiti ito habang kasabay na naglalakad ang grupo ni Jasper. Napalunok naman kaming tatlo nila Alex dahil nakatingin sa amin sina Jasper na animoy kami ang pinag-uusapan ng mga ito. Dali-dali kaming napatalikod dahil doon. Pumunta naman kami ni Alex sa kusina upang ipagpatuloy ang aming ginagawa at naiwan naman si Rosita sa labas upang asikasuhin ang grupo ni na Jasper.
Hindi pa rin kami makapaniwala ni Alex sa aming nakita. Pakiramdam ko, hanggang sa mga oras na iyon ay bumabaliktad pa rin ang aking sikmura sa tuwing maaalala ko ang mga nakita namin sa silid na iyon. Dahil sa nangyaring iyon, nagpasya na lang kami ni Alex na umalis sa trabaho naming iyon. Natatakot kasi kami na baka malaman iyon ng aming amo at siya ang susunod na katayin nito upang ipakain kina Jasper. Nagtaka man ng aming amo sa biglaan naming pag-alis ni Alex ay hindi na ito nagtanong pa. Hinayaan na lang kami nito, subalit kapalit noon ay ang pananahimik naming dalawa. Hindi namin alam kung papaano niya nalaman, ngunit laking pasasalamat namin dahil hindi niya kami ginawan ng masama. Kinausap lamang niya kaming manahimik kung kaya sumang-ayon kami. Si Rosita lang ang naiwan sa kanila ng mga sandaling iyon. Simula nang umalis ako sa kainang yun, hindi ko na alam kung ano ang nangyari sa aking mga kasamahan. Sa ngayon, wala na ang kainang iyon. May mga tanong man ako sa aking isipan gaya na lamang na kung saan na ang grupo ni na Jasper at kung ano na ang nangyari kay Rosita ay hindi ko na masyadong iniisip pa. Ang mahalaga ay buhay ako ngayon kahit dala-dala ang karanasan na iyon. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Maraming salamat po, Kuya Barry. Gumagalang, Joel. Aswang. Yan ang bansag ng mga taong bayan kay Lola Emak, ang tiya ng Lola Delma ko. Ayon sa kwento ni Lola Delma, noong siya ay nabubuhay pa sa taong 1973 kung saan ako ay 7 taong gulang pa lamang. Si Lola Emak daw ay madalas nilang makita na nakatayo sa bintana ng bahay nito. Sa aming magpipinsan, ako lang talaga ang mahilig makinig sa mga kwentong may kinalaman sa aswang o mga kababalaghan. Kapag may patayang nagaganap, si Lola Emak kaagad ang pinagbibintangan ng taong bayan. Hindi ko na nga maintindihan, Kuya Barry, kung ilang beses nang sinabi ni Lola Delma kung nakailang kuyog na ang taong bayan sa aming Lola Emak. Ngunit hindi man lang ito mamatay-matay at pabalik-balik din sa kanilang tahanan. Kaya naman, Kuya Barry, mas tumindi ang kanilang duda na talagang aswang nga si Lola Emak. Isang araw, naglalakad umano ang lola ko at ang kanyang mga pinsan. Nakita nila si Lola Emak sa terasa ng bahay nila at kausap ang asawa nitong si Lolo Ato. Wala ang kanilang mga anak at nasa malayong lugar. Ayon pa sa ina ng Lola Delma ko, ay minsan na lamang umano umuwi ang mga anak nila. Ang sabi-sabi, nahihiya daw sa bintang sa pagiging bantog na aswang si Lola Emak. Dahan-dahan umanong naglalakad ang magpipinsan at nag-uusap-usap na pagbilang ni Lola Delma ng 3 ay tatakbo silang mabilis. Kung kaya't pagkabilang ni Lola ay tumakbo sila ng mabilis na halos hindi na sumasayad sa lupa ang mga paa nila. Ngunit nang makarating sila sa unahan, nagulat pa sila nang magtanong si Lola Emak na kung ano umano ang kanilang itinatakbo. Bakit umano kailangan silang tumakbo ng mabilis? Ano daw ang mayroon? Hindi naman makakilos ang lola ko at ang mga pinsan niyang habang tinitingnan si Lola Emak nila sa kanilang harapan. Sabay pa silang napatingin sa taas
kung saan ang bahay ni Lola Emak nila. Nasa mas mataas kasi itong bahagi, ngunit si Lolo Ato na lang nila ang naroroon at nagsisigarilyo. Muli lamang nabaling ang tingin nila kay Lola Emak nang magsalita ito na wag umano silang tatakbo at baka madapa sila. Naglakad ito papunta sa kanila habang sila naman ay nangangatog ang mga tuhod. Binatukan umano sila isa-isa ng matanda at sinabing, "Lola ninyo ako, ngunit nangangatog ang mga tuhod ninyo." Sa salitang Ilonggo, Kuya Bari ha. Hindi ko na siguro babanggitin, Kuya Bari, kung saan ang lugar na ito dahil baka may makakilala pa sa akin. Lalo na't kilala ang mga pinsan ko sa lugar na iyon para na rin sa kanilang pribadong buhay. Isang araw, kasama umano ang kapatid ng Lola Delma ay nagtungo sila sa bayan na may higit kumulang 3 oras ang lalakarin. Tinahak nila ang maalikabok na kalsada kapag may dumadaan na sasakyan. Dala-dala ang basket na may lamang manok at itlog. Ilalako nila ito sa bayan. Pagkabalik nila, napadaan sila sa bahay ni Lola Emak. Tinawag sila nito at inayang magkape muna. Dali-dali namang umakyat si Lorna, ang kapatid ni Lola Delma, saka nagmano sa 2 matanda. Habang si Lola Delma naman ay walang imik na sumunod, saka nagmano na rin. Sinabihan sila ni Lola Emak na kumuha ng kakanin sa bilao. Lahat ng pagkain ay pwede nilang kainin maliban lamang sa isa. Iyong nasa loob ng kulay kayumangging banga na tinatakpan ng telang itim at may nakapatong na kahoy na malapad. Tinanong pa ni Lorna kung ano ang laman ng banga, ngunit kalmadong sinagot lang siya ni Lola Emak na kumain na lamang at wag nang magtanong-tanong pa. Ngunit ayon pa kay Lola Delma, Kuya Bari, tila likas na kay Lorna ang hindi matahimik hanggat hindi nakukuha ang sagot sa kanyang mga bakit. Masyadong pinamamahayan ng kuryosidad ang katawan ng kanyang kapatid dahil walang dalawang sabi niya na binuksan ang banga na ipinagbabawal sa kanila ni Lola Emak. Sinaway siya ni Lola Delma, ngunit matigas pa sa bato ang ulo dahil ang kanyang gusto ay talagang masusunod. Pagkasilip niya ay dali-dali siyang nagtungo sa lababo at ito'y nagsuka. Hindi alam ni Lola Delma ang nakita o naamoy ni Lorna doon sa banga, bagay na kanyang pinagtatakhan. Napapatingin siya sa banga, ngunit wala siyang lakas ng loob na silipin ito. Hindi kasi niya katulad si Lorna na malakas ang loob na madalas na ikinapapahamak nito. Tatawagin na sana ni Lola ko ang kanilang tiyahin na si Lola Emak, ngunit mabilis pa sa 4:00 tinakpan kaagad ni Lorna ang kanyang bibig, saka inaya na siya nitong umalis na. Sinabihan niya si Lorna kung bakit ito nagmamadali samantalang kumakain pa sila. Ngunit ang sinasabi lang ni Lorna ay umuwi na lang daw sila. Nasa ganoong sitwasyon nang dumating ang Lola Emak, kaya bahagya silang tumahimik. Tinanong sila ni Lola Emak kung tapos na ba silang kumain, ngunit si Lorna ay panay ang pagduduwal dahilan para mamutla na ito. Tinanong siya ni Lola Emak kung ano ang nangyayari kay Lorna, ngunit sa halip na sumagot ay napatingin lamang si Lola Delma sa banga na binuksan ni Lorna. Napatingin naman ang lola nila doon sa banga at nagulat ito dahil iba na ang posisyon at ayos ng banga. Magsasalita pa sana si Lola Delma nang hilahin na siya ni Lorna palabas. Dali-dali siya nitong hinila pababa sa hagdanan at walang sali-salitang nilisa nila ang bahay ni Lola Emak nila. Sa bahay nila Lola Delma, halos hindi magkamayaw ang kanilang mga magulang sa nangyari kay Lorna. Panay pa rin kasi ang pagsuka nito
at halos namumutla na ang labi at mukha niya. Agad na nagpatawag ng albularyo ang ama ni Lola Delma upang ipagamot si Lorna. Si Lola naman, habang nakatingin sa naglulupasay na si Lorna, ay naiisip niya kung ano nga ba talaga ang nakita niya doon sa banga at bakit siya nagkakaganito. Noong dumating po, Kuya Bari, ang albularyo na tawagin na lang natin sa pangalang Mang Kiko. Nang simulang gamutin ni Mang Kiko si Lorna ay nagpupumiglas ito habang naglalaway. Maging si Lola man ay natakot sa mukha ni Lorna dahil parang itong naging ibang tao. Nagtawag na ang ama ni Lorna dahil hindi na nila makaya pa si Lorna. Sumagi sa isip ni Lola Delma kung ano ang mayroon sa banga at tila naging asong nababaliw na si Lorna. Panay kasi ang sigaw nito na akala mo'y sinasapian ng 10 lamang lupa. Matindi ang gamutang ginawa ni Mang Kiko. Halos nakailang palit na siya ng palangganang may tubig para patuluan ng kandila. Ito kasi, Kuya Bari, ang kanyang ginagamit upang malaman kung sino o anong nilalang ang nananakit kay Lorna. Kapag kasi pumatak ang kandila sa tubig, Kuya Bari, ay maguhugis ito ng anyo ng elemento na bumabagabag kay Lorna. Maya-maya lang ay walang katapusang iling ang ginagawa ni Mang Kiko hanggang sa itanong niya kay Lorna kung ano ang ginawa niya at tila kakaiba ang anyo ng nilalang ang gumagambala sa kanya. Dahil kawangis at kahugis ito ng banga. Nanlaki ang matang napatayo si Lola Delma na ikinagulat ng kanyang mga kasama sa labas ng silid kung saan ginagamot si Lorna. Nakahawak sa dibdib pang tinatanong si Lola Delma ng isa sa kanyang mga kapatid kung ano ang nangyayari at bigla-bigla na lamang siyang tumayo at tila nawawala sa sarili dala ng kanyang pagkatulala. Noong tanungin siya muli ng kanyang kapatid, saka lamang niya sinabi na natatandaan na niya noong kumain sila sa bahay ni Lola Emak nila ay pinagbawalan silang tignan ang banga na natatakpan ng telang itim at may malapad na kahoy. Ngunit si Lorna ay hindi sinunod ang bili ni Lola Emak at kanyang tiningnan ang bangang iyon at pagkatapos noon ay doon na siya nagsimulang magsusuka. Agad namang tinungo ni Mang Kiko si Lola Emak kasama ang kanyang magulang at si Lola Delma. Naiwan naman ang kanilang mga kapatid upang bantayan si Lorna. Habang binabaybay nila ang daan patungo sa bahay ni Lola Emak ay pinagpapawisan ng malagkit itong si Mang Kiko. Panay na ang pahid nito sa kanyang noo. Tila ba may humaharang sa kanya na hindi niya maunawaan. Panay ang pagbulong pa nga niya ayon pa sa akin, Lola. Napapatingin na lamang daw si Lola sa kanya dahil napapansin din ito ang pagkabalisa ng albularyo. Noong marating na nila ang bahay ni Lola Emak ay nagpapaypay na si Mang Kiko. Narinig pa niyang sinabi nito na hindi pa rin nagbabago si Lola Emak. Malakas pa din, bagay na ipinagtataka ni Lola Delma. Noong nasa may hagdanan na sila ng bahay ni Lola Emak ay tumawag na ang kanyang ama at si Lolo Ato niya ang lumabas. Bumati pa sila kay Lolo Ato at pinatuloy naman sila sa loob. Kinausap ng kanyang ama si Lola Emak na kung anuman ang ginawa kay Lorna sa hindi nito pagsunod sa kanyang sinabi ay patawarin na lamang ang kanilang anak. Ngunit mariin ang sinabi ni Lola Emak na wala siyang ginawang kahit ano sa dalaga at hindi nga niya alam ang dahilan sa paghila nito kay Lola Delma at nagmamadaling lumabas. Nagtaka nga rin siya at hindi naman sinagot ni Lola Delma o ni Lorna daw ang kanyang tanong kung ano ang nangyayari. Sinabi naman kaagad ni Lola Delma na binuksan ni Lorna ang banga
para sana silipin. Ngunit matapos silipin ay nagsusuka na ito na hindi niya malaman ang dahilan. Napabuntong hininga na lamang si Lola Emak saka nagtungo sa banga at doon ay tila may binubulong. Matapos ay may iniabot siya sa albularyong si Mang Kiko at nag-usap sila ng mga salitang sila lamang ang tanging nakakaalam. Muli pang napatingin si Lola Emak sa banga at napatingin kay Lola Delma, bagay na kanyang ipinagtaka. Makalipas ang isang araw matapos gumaling si Lorna, ay tinanong siya ng kanyang mga kapatid kung ano ba talaga ang nangyari. Ngunit wala na po siyang matandaan. Para po bang nawala sa kanyang memorya ang lahat-lahat na nangyari, Kuya Bari? Dahil kahit anong pilit nilang itanong sa kanya kung ano talaga ang kanyang nakita doon sa banga ni Lola Emak, ay wala siya talagang maalala. Kahit ang banga na kulay kayumanggi na may takip na telang itim ay talagang hindi niya matandaan daw. Katulad ng mga araw-araw na ginawa ng Puong May Kapal, Kuya Bari, nagtungo na naman si Lorna at Lola Delma doon sa bayan upang maglako ng mga kakanin. Ngunit madalang na lamang silang dumadaan sa bahay ni Lola Emak. Isang beses na sila'y papauwi na, namataan nilang maingay ang bahay ni Lola Emak. Napatingin sila dahil sa tanang buhay nila, ngayon lang nila nakitang ganito kasaya ang bahay ng matanda. Maya-maya'y isang kapitbahay ang lumapit sa kanila at sinabing dumating ang mga anak ng aswang nilang tiyahin. Marahil daw ay ipapamana na ang bato nito sa pagiging aswang at maghahasik ng lagim. Hindi nga raw alam ng kapitbahay nilang iyon kung bakit hindi mamatay-matay ang kanilang Lola Emak. Nagulat naman sila sa itinura ng babae, ngunit hindi na lamang sila umimik at hinayaan na lamang ang kanilang kapitbahay. At sila man ay nagpatuloy na rin sana sa kanilang paglalakad nang may tumawag sa kanila. Paglingon nila ay isang magandang babae ang tumawag. Mahaba ang buhok nito at napakaputi. Maganda din ang mga mata nito na bumagay sa hugis ng kanyang mukha. Muli silang tinawag nito at sinabing sila'y tumuloy muna. Nag-aalangan man ay napilit sila ng magandang babae na dumaan muna sa bahay ng kanilang Lola Emak. Pag-akyat nila, nagulat sila sa dami ng pagkain. Nang makita sila ni Lola Emak nila'y agad sila nitong binati at sinabihang mainam na sila'y napadaan. Pinakilala ni Lola Emak sa kanila ang kanyang mga anak. Nanggaling pa ang iba sa Maynila at ang iba naman ay sa ibang bansa. Kaarawan pala kasi ng kanilang lolo Ato at ito ang kanilang sorpresa sa kanyang ika-85 na kaarawan. Bumati naman ang dalawa saka hinanap ang babaeng tumawag sa kanila dahil hindi ito naipakilala ni Lola Emak. Noong napansin ni Lola Emak kung sino ang hinahanap nila Lola Delma, ay sinabi nilang hinahanap nila ang babaeng tumawag sa kanila. Inilarawan naman ni Lorna kay Lola Emak ang itsura ng babae at napangiti na lamang si Lola sa kanila. Lumapit ang panganay na anak ni Lola at sinabi sa kanila na wag na lamang pansinin ang babaeng iyon at kumain na lamang sila. Habang abala sila sa pagkain, inilibot ni Lola Delma ang tingin sa paligid dahil hinahanap niya ang banga na kulay kayumanggi, ngunit hindi na niya ito mahanap pa. Lumipas ang taon sa buhay ni Lola Delma. Siya ang nag-alaga kay Lolo Ato at Lola Emak noong tumanda ang mga ito ng husto dahil malayo ang mga anak ng mga ito't hindi agad makakauwi. Kuya Bari, na unang namatay si Lolo Ato. Umuwi ang kanyang mga anak.
At lumipas ang taon na si Lola Emak naman ang tumanda at binawian ng buhay. Ngunit bago namatay daw si Lola Emak ay ipinamana niya ang banga na kulay kayumanggi sa aking lola. Ayaw pa sanang tanggapin ni lola ko dahil natatakot siya doon at hindi niya alam kung ano ang laman ng banga. Maging ang mga magulang ni Lola Emak ay ayaw din sana. Ngunit mahigpit na sinabi ni Lola Emak na si Lola Delma ang napili niya na mga laga sa bangang iyon. Nagmakaawa pa nga si Lola Emak sa kanila dahil kung hindi tatanggapin daw ni Lola Delma ang bangang iyon, pare-pareho daw silang lahat ay mahihirapan. Lalong-lalo na siya at si Lola Delma. Nakikita na niyang pagod na ang lola kakaalaga sa kanya at ito lang ang paraan para matapos ang kanilang paghihirap. Ilang araw, gabi at linggo, Kuya Bari, na iniisip ni Lola ang alok ng kanyang tiyahin. Dumating pa siya sa puntong tinanong niya ito kung bakit siya at bakit hindi ang kanyang mga anak. Ang tanging sagot lamang ni Lola Emak, dahil siya ang pinili ng banga na hindi niya alam kung ano ang laman. Dumating din, Kuya Bari, ang oras na tinanggap ni Lola ang pamanang banga ni Lola Emak. Bago ito nalagutan ng hininga, ay ibinili ni Lola Emak na tuwing sasapit ang kabilugan ng buwan, lagyan ng buhay na manok ang loob ng banga. At tuwing sasapit ang 13 araw, ay patuluan daw ito sa loob ng dugo ng manok na pares, lalaki at babae. At palagi daw itong takpan ng itim na tela. At tuwing Biyernes naman, lalo na kapag Semana Santa, ay ilagay ito sa labas ng bahay kung saan nakatalikod pa ang araw kapag lumalabas. At ihaharap kapag lulubog na sa kabuksan ng kaunti ang banga at iwanan. Babalikan lang ito pagsapit na ng gabi. Mahirap man, sinunod lahat iyon ni Lola Delma, Kuya Bari. Pagkatapos ng libing ni Lola Emak ay siya na ang nangalaga sa banga. Nanatili ito sa bahay ni Lola Emak at kanyang lamang pinupuntahan kasama ng kanyang ama. Katulad ng mga bilin ng kanyang tiyahin, ginawa lahat ni Lola ang lahat ng gagawin sa banga. Kahit hindi niya alam ang nasa loob, ay kanya itong kinakausap at sinasabihan na wag na lamang siyang takutin sa tuwing maglalagay siya ng manok o maglalagay ng dugo. Noong una ay talagang kalbaryo para kay Lola ang pag-aalaga sa banga dahil nahihirapan siya. Ngunit katagalan naman ay nasanay na rin siya. Hanggang sa nakapag-asawa siya, Kuya Bari, ay siya ang nag-aalaga sa bangang iyon. Hanggang nagkaanak at nagkaapo at kami iyon. Taong 1993 kung saan ako ay 7 taong gulang na at sapat na ang aking memorya para makaalala sa mga nangyayari. Nakikita ko po, Kuya Bari, kung papaano alagaan ni Lola Delma ang bangang iyon. At nangyari din sa mga pinsan ko ang nangyari kay Lorna na kapatid ni Lola Delma. Kapag kasinuway nila ang bili ni Lola, ay nagsusuka sila at para bang mga asong nababaliw dahil sa paglalaway. Ngunit bubulungan lamang ni Lola Delma ang banga at lalagyan ng kaunting pagkain, ay gumagaling sila. At katulad ni Lorna ay parang isang pangungusap ng tula na nabura sa kanilang alaala ang mga nangyari na hindi na nila matandaan pa. Ako po ang paborito ni Lola Delma na apo dahil isa po akong masunuring bata sa kapanahunan ko. Nasanay kasi ako sa batas ng aking magulang na kapag sinabing hindi ay hindi ko talaga gagawin.
Ngunit isang araw, tinanong ko si Lola kung ano ba talaga ang laman ng banga. Ang sinabi niya lang ay isang kaibigan na napakaganda. Maamo ang mukha at ang mga mata nito'y bumagay sa hugis ng mukha niya. Isang kaibigan na hindi lahat ng tao ay nagugustuhan nito. Kuya Bari, kaya po nasabi ni Lola Emak na nagustuhan siya ng banga dahil noong araw na pinasilip ni Lola Emak si Lola ay nakita niya sa loob ang napakagandang lugar at ang magandang babae. Ito din pala ang babae na nakita nila ni Lorna na tumawag sa kanila. At kapag hindi gusto ng banga ang tao, kapag sisilip ito sa banga, ay isang nakakasulasok na amoy ang kanilang maaamoy dahilan para bagsuka sila at papasukin ng hangin ang kanilang mga sikmura at kapag umakyat sa uloy parang mababaliw sila. Kuya Bari, ito po ay kabuhi kung tawagin sa amin na kapag napabayaan ay nakakasama din. Nagulat ako sa aking mga natuklasan. Gusto ko din sana kuya na silipin ang banga, ngunit hindi ako pinayagan ni Lola. Mas minainam na wag na lamang daw. Kapag inaalagaan niya ito ay nakikinood ako. Kung ang ibang tao Kuya Bari ay talagang hindi maniniwala, maging ako kuya ay hirap na paniwalaan ang bagay na iyon kahit pa nakikita ko na. Sumapit ang mahabang panahon. Tila ba tapos na ang misyon ng aking lola. Dahil noong namatay ang aking lolo, ako noon ay 4 na taon at hindi ko patanda ang nangyayari. Ayon kay mama ay naging malungkutin ang aking lola. Kaya sa taong 1974 ay nagkasakit ang aking lola at pumanaw na. Ngunit bago siya pumanaw kuya, ay kinausap niya kaming mga apo niya na alagaan namin ang aming mga magulang. Nang ako na ang kanyang kakausapin, ay may sinabi siyang ipapamana sa akin bago siya lumisan. Kaya Kuya Bari, natakot ako na baka ang banga ang kanyang ipapamana sa akin. Matagal na matay ang aking lola Kuya Bari, kaya kitang-kita ko ang kanyang paghihirap habang ito'y nakahiga. Ang aming mga magulang ang nag-alaga sa kanila at nakita naman naming mga apo na mahal nila si Lola. Sa buwan ng Agosto 13, taong 1974, namatay si Lola. Ngunit may inihabilin pa siyang pamana sa akin. Ngunit hindi ang banga Kuya Bari kung hindi ang mabuting kalooban at pagiging mabuting tao. Ang banga naman Kuya Bari, pagkamatay noon ni Lola, ay nawasak na lamang ito ng basta-basta sa likod ng aming bahay at naglaho na parang bula. Ayon sa aking mga magulang, kaya matagal si Lola namatay ay sinakripisyohan niya ang banga na hindi na maipamana pa. Ganoon po pala ang batas ng mga hindi natin kauri. Kung ayaw mo na ipamana sa iyong mga anak o apo, ay talagang sasakripisyohan mo talaga pala ito ng matagal. At para po sa kaalaman ng ibang tao, hindi aswang si Lola Emak o Lola Delma, kung hindi sila ang naatasang mga laga sa engkantong puti na nasa loob ng banga. Ang kwento po ng aking Lola Delma Kuya Bari ay hindi na namin naipamana pa sa aming mga susunod na henerasyon dahil hindi na rin naman sila naniniwala dahil nga sa makabagong panahon at mga teknolohiya. Mga kasundo, hindi naman po ito sapilitan na dapat paniwalaan. Ngunit ang iiwanang aral nitong aking kwento
minsan sa ating buhay, kailangan nating sundin ang batas ng mga nakakatanda para hindi tayo matulad kay Lorna na ipinahamak ang kanyang sarili. Curiosity kills nga, ika nga Kuya Bari. Hindi talaga maganda ang naidudulot nito. Hindi po nakakamatay ang pagsunod sa nakakatanda. Bagkus, ito ay magiging daan mo upang mapabuti ka pa. Dito ko na po tatapusin ang aking kwento Kuya Bari. Sana po ay mapili niyo rin basahin ito sa mga darating na araw. God bless po sa lahat ng mga kasundong nakikinig ngayon. Lubos na gumagalang, Eric. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.